Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Clara. Isang full-time at faithful na wife sa aking asawa. Sumulat po ako dahil awang-awa ako sa sarili ko, pero dahil sa kahihiyan, wala akong mapagsabihan ng sitwasyon ko. Naisipan ko pong ibahagi ang kwento ko sa inyo dahil nais kong humingi ng payo. Sa 15 years na pagsasama namin ng asawa ko, wala naman akong naging problema sa kanya. Responsable siyang padre de pamilya kaya panatag ako na faithful siya sa aming pagsasama. Hanggang isang araw nag-attend siya ng seminar at nagkaroon ng group chat yung mga attendees doon. Kinutuban ako sa isang babaeng kasama sa GC. Paano ba naman? Dahil sa babaeng ito, kailangan daw laging maayos ang post niya. Pinag-awayan namin pero dahil hindi na siya active sa FB, napanatag ang loob ko. Akala ko, totoong umiwas na ang asawa ko. Yun pala, sa TikTok active at doon walang humpay ang pag-like sa mga sexy dance ni ate girl. Na-hurt ako kasi hindi naman siya ganon. Napaka-formal niya para mag-like sa kung ano-anong sayaw. Kinausap ko siya at nagsorry naman kaya pinalagpas ko. Hindi ko alam kung ano ang tawag doon pero parang may nag-uudyok sa akin na patuloy na mag-imbestiga. Kaya naman isang gabing tulog siya, binuksan ko ang cellphone. Kinutuban ako ng sobra na makita ko na may secret file siya. Matapos ang 3 oras na kasusubok, nahulaan ko ang password ng secret file. Ang laman? Malalaswang larawan na yung mga mukha, edited photos ng mga taong kakilala namin. Yung isa doon, kapatid ko pa. Nanghina ako sa natuklasan ko. Matatanggap ko siguro kung mga sikat na personalidad o artista, pero mga taong kakilala namin ang pinagpapantasyahan niya. Kinausap ko siyang muli. Sinabi ko sa kanya na natatakot ako dahil baka isang araw, mismong anak na namin ang pagnasaan niya. Hindi daw niya magagawa yon sa sariling laman niya pero nahihirapan akong paniwalaan. Ang sakit kasi all these years hindi ko pala lubusang kilala ang asawa ko. Para siyang nakasuot ng maskara. Sa likod noon ay ang masakit na katotohanan na may problema siya sa utak at manyaki siya. Nagsorry siya gaya ng dati pero wala na akong tiwala sa kanya. Palagi na kaming nag-aaway at wala ng kapayapaan sa bahay. Ayokong masira ang pamilya namin pero hindi ko alam kung paano ko ibabalik ang tiwala ko sa kanya. Ano po ang gagawin ko? Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Carla.
Hello, Carla! Naku, hindi ko knowing kung ano sasabihin ko. Sa dami ng mga kwentong nabasa na natin dito sa Maywagang Bornay, medyo kakaiba ito, no, partner? Hindi ito yung usual at hindi ito yung typical story. May mga iba na ng babae, talaga literal, ganun. Ito may fantasy kinematic. Nakakaloka yung may pag-edit. Hindi ko kaya. Tapos yung kapatid, hindi ko kaya. Ako na curious ako anong klaseng edit. Anong app? Anong app yan? Magawa nga. App reveal please. Kasi malay mo, ito yung nilalagay yung mukha ko tapos magandang katawan. Yun nga. Ganun, diba? Yun nga. So, katawan ng kunyaring sexing katawan or whatever. Tapos pero ganon. Sa lagay ko sa cellphone ko, gagawin kitang profile picture correct, ko. Ganon. Ako sa akin, okay lang. Basta paalam ka muna sa akin, partner, kung kaninong katawan. Baka mamaya. Diba? Katawan ni Maui ng Moana. Tapos mukha ko. Hindi, isipin mo lang yun Yun lang fact na yun, partner eh. Yung fact na, yung while you're doing it, yung editing it, hindi ko siya, sorry, hindi ko siya. Sa akin, mahirap usgahan. Ako nga, oo nga, mahirap usgahan. Pero partner, sorry mahirap usgahan. Pero nakaka-judge talaga. Hindi, ang iniisip ko na lang may sakit talaga. So, hindi niya controlled or whatever. Hindi ko mawari eh. Kaya naiintindihan ko kung bakit lagi ka nag-aaway. Naiintindihan ko kung bakit wala nang kapayapaan sa loob ng bahay. Kasi, syempre, hindi ka at ease eh. Kung ako rin makita-kita ko yung partner, parang hindi na rin ako mapapanatag. 'Di ba? Malulurky din talaga ako. And kanina kunento ni Carla, 'di ba, dun sa Bornay, sabi niya na hindi ko alam kung ano ang tawag, pero may nag-udyok sa akin. 'Di ba? May nag-udyok sa akin na tingnan ng cellphone, buksan, at 'di ba yung nakailang try, ilang oras siya nag-try, tapos finally nakuha niya yung password. Ang sa akin ang tawag ko doon ay divine intervention. Para sa akin, it's a gift. It's a blessing na nalaman mo yung ganun. Kasi yun nga hindi natin alam kung ano yung posibleng gawin ng susunod. Yung naisip mo na baka sa anak na, para sa akin kung i-judge ko lang based on the story, hindi rin siya, it is a possibility and we don't want that to happen. Yun. Ako para sa akin, hindi ko gustong mangyari yung mga naiisip mo na, kaya I think professionals ang pwedeng magbigay sa inyo ng tamang advice. Hindi ako, kasi wala akong alam dyan. Ang hirap feeling ko pro in terms of marriage counselor, psychiatrist, spiritual directors, mga ganun. Wala kami dun mga ano lang kami ni partner. Mamaro kami. Correct, tsaka agaw cellphone gang members. Yun lang kami. Hanggang dun lang. Sorry Carla, pero magja-judge din talaga ako based on this na medyo delikadong kasama yung mister mo kapag kaganyan. Pero syempre, always naman laging bibigyan ng second chance to to correct, ganun. Pwede naman yun. Pero kung paano mo maibabalik yung trust, maibabalik yung feelings na kampante, di ko kasi masabi kung paano yun for now. Masyadong limitado yung kaalaman ko. Pag namarites ko pa lahat ng mga detalye, baka call me, Carla, call me. Pag namarites ko pa, baka makapagbigay pa ako ng advice. Pero sa ngayon, wala I think we should leave it to the pros. Correct. Ako agree ako doon sa yung professional ang nakakaalam. The experts know kung anong tawag sa ganyang klase ng behavior. Hindi namin pwedeng sabihin na, yes, it's perversion. 'Di ba? Para sa akin, 'di ba, parang hindi ko nga alam spelling perversion yung katabi ng subdivision. Perversion. Perversion. Hindi yung yun perversion. Ako ba yung, 'di ba, yung mga ginagawang bagong daan, perversion road. Kainis. Hanggang doon lang talaga alam namin. Hanggang doon lang, Carla 'Di ba? Correct. Kung yung mga eksperto ang nakakaalam kung anong klase ng behavior meron ng asawa mo. Pero kung the fact that you're not comfortable with that kind of behavior, diba, it's cause for concern. Yes. Kailangan mong erase ito sa mga kataas-taasang hukuman. For some, maaring wala lang din ito, pero ikaw kasi involved dito True. So kung hindi ka na komportable sa ganyang klase ng behavior ng asawa mo, kailangan yung kumonsulta ng eksperto. For some, parang normal lang naman yan kasi ako kunyari titignan ko, lahat naman tayo may tinatawag na deep dark secrets. It's just that you were able to discover it.
'di ba? Na parang ito pala yung deep dark secret ng asawa ko. Yung iba, deep dark secret makati ang kamay, 'di ba? For example, kaya pala maraming nawawalan toothpick sa bahay. Correct, 'di ba? Dati 16 to naging 12 na lang. Bilang na bilang yung toothpick. Magulat ka bakit ang daming tray ng fast food sa bahay namin. Kasi yung pala kahinaan. Meron kaming kakilala ganyan ang kahinaan niya yung number sa fast food. Kunyari hindi pa nabibigay ng order, tapos number 3 ka yun. Inuuwi niya talaga. Ay, para si Nicole dati, kaya maraming nawawalang orange cone sa EDSA. Oo. Kahinaan ko yan. Gusto ko talaga ng mga orange cone sa EDSA. Yan ang mga barriers po sa sakali pag nawala si Nicole po yun. Yan, ganun. May ganyan po charot lang, joke lang. Charot lang, baka maniwala naman kayo ha. Balikan nila, ilang orange cones yung nawawala sa kalye. Nasa bahay nila Nicole. Ganyan. Kumbaga meron tayong ganun, deep dark secrets na minsan mahirap maintindihan. At meron din naman kayang intindihin pero hindi pwedeng i-tolerate. Pwede yun eh. Feeling ko ito, ikaw sa sitwasyon na ito, pwede ba itong i-tolerate? Kayang i-correct. May mga pero, corrective actions na pwedeng i-apply dyan. Yun nga, you ask as ano ka today? Ano yung corrective mo? Wow, galing. Saktong-sakto nakatutok sa atin ng Department of Energy. Sabi daw nila, labo talaga kausap araw-araw. Hindi, meron ako na nabasa. Kami po mga taga Department of Energy ay susunod po sa time slot, bagong time slot ng tambalan. Ayan, thank you. Shout out. Thank so as an agriculturist for today, ano masasabi mo? Pwedeng makorek. Ng mga experts. Hindi kami. Nagsasuggest lang kami na pwede mong gawin. Pero yung specifics yung details na pwedeng gawin. Correct. Mga eksperto lang ang pwedeng magsabi yan. Kasi nga sila yung makakatansya. Anong klaseng behavior yan? At saka di ba partner? Yes. Or baka may normal lang din. Or partner, ako din as a manicurist. A manicurist for today. Somebody who is an expert in the tanggal-tanggal ingrown program. Ang nakikita ko dyan, wala tuloy kasi ingrown yung naisip ko. Ang nakikita ko dyan, baka posible, kaya nga sa experts to yung sa amin ni partner ay mamaru. So sabi ni partner, i-correct or whatever, baka hindi pwedeng magawa ng paraan. Ako nakikita ko, baka naman, meron talagang pagkukulang sa inyong dalawa. Posible din. Yun yung kailangang i-correct para hindi na siya kumbaga kung 'di ba parang normal dapat sa mag-asawa to do playing or whatever kineme. Ganon, baka yun yung hinahanap niya na hindi mo naman binibigay or something, mga ganong chuva eklavarva kasi as we said, we are just mama runong. As a mama ru. So leave it to the professionals kasi mas sila yung nakaka-indicate. Tsaka 'di ba partner, yung mga pro, mas kaya nilang ungkatin yung dahilan kung bakit ganon yung isang tao. Ibig sabihin marirealize na kasi may trauma yan nung bata siya or yung may mga ganong channelin pa naman pwede mo ring i-consult dito yung mga tumitingin sa family tree, may mga ganon din. Hindi kumbaga din, dapat lahat ng kung gusto mo pa rin na ipaglaban yung pamilya, ganyan, gagawin mo yung carry mong gawin. Correct. Kung meron pang natitira dyan sa puso mo at hindi na pandidire at awa at may natitira pa na spark of love na pwede pang sindihan, 'di ba? You will make sure na madami kang kakausapin. Yun, na professional hindi yung mga kami-kami lang ni partner kasi wala lang kami. Credibility pagdating sa ganitong klase ng usapan. Tingnan mo, di nga namin alam yung difference ng perversion sa diversion road. Diba? Ganun. Totoo yun. So in this case, marami kang assignment na gagawin. Pero ang sa akin lang dito, you've mentioned about 15 years of marriage. Yung 15 years na yon, 'di ba? Sabi mo naging mabuting asawa yon. Masya, 'di ba? So ang sa akin lang, wag mong hayaan na ma-overshadow yon ng na-discover mo recently. Yeah. Diba? Kasi kung naging mabuting asawa naman siya sa'yo, inalagaan kanyang mabuti, diba? Hindi siya naging irresponsableng asawa or ama sa mga anak ninyo. Diba? So, sana hindi ma-overshadow yon ng kung ano man yung na-discover mo recently na meron siyang secret file sa kanyang cellphone. Ganun. Good for you na bad for you na mo yan na-discover mo talaga yan Pero sana wala na ma-discover ng mga ganun. Nakakapanghina. Nakaka-stress talaga Na-imagine ko yung panghihina mo ngayon, Carla Correct. Maganda rin makita sana. Share mo nga yung picture kay Nicole.
Kasi ano yung pagkakaintindi? Sobrang ibang level ng marites na yan, ha? Ano yung pagkakaintindi mo doon sa edited picture? Katawan ni Ivana Alawi pero picture ng kapatid niya. Kasi sa iba pwede, yun nga hindi tayo expert, pero para sa iba, Ganon. parang kunyari, hindi, ang weird kasi ng kapatid ko eh. Ang weird. Hindi, tsaka yung pag-effort mo na mag-edit, ang weird talaga nun eh. Para sa akin kung sa inyo hindi siya weird, hindi siya weird hindi weird sa inyo. Kasi kunyari, may kakilala ako, yung dati yung... Ayan, laglagan na ng mga kakilala. Oo, nagdadala siya ng yung mga shampoo, model lang shampoo. Hindi iba yata yun sa banyo. Sa banyo. May ganung kwento. So, model ng shampoo? Yung mismo model, dinadala niya sa banyo? O yung sachet? Yung sachet. May ganung kwento din. Oo. For some, sabihin nila perversion. For some, it's just normal. Pinagtatawanan lang. Kasi yun nga Hindi namin alam yung ganyang klase ng behavior. Hindi namin. Ito meron ako si Spluk. Meron ako kakilala. Mas marami ka palang alam Yung sa akin, hanggang shampoo lang. Hindi, yung part na, anong tawag dito, na makakaiba mag-isip. Oo. Yung iba, mga calendar girls na nakalagay sa likod ng pinto ng banyo. Hindi, parang feeling ko acceptable yung mga ganon daw, yata. Ewan ko, hindi ko nga alam eh. Hindi ko rin. Level ng fantasy yun. Oo, parang ganon. Hindi namin alam. So para yun nga, di ba sinabi niya naman yun, partner? Had it been a celebrity, I would have understood. Yun naman yung sabi niya na may intindihan ko. Halimbawa, hindi natin alam kung pero yung mag-edit, tapos mga kakilala, partner, yung kasama mo sa simbahan. Nakakaloka dito, paano matanda pa sa'yo? Di ba? Kung 15 years na sila, paano kung matanda pa sa'yo yung mother butler na 58, di ba? Partner! Tapos katawan ni Ivana Alawi. Di ba? Wala, trip niya lang. Wala Kaya lang para nga. sa kanya. Kaya nga. Natutuwa lang siya sa ganon. Kaya nga, hindi ko mawari. Mahirap i-judge. Ikaw naman yung nakakatansya sa ganon alam ng asawa mo. I-podcast natin to. Bitin yung usapan na to eh. Oo. Damay na tuloy yung mga nasa simbahan. O sige na, mabay na.